Ay! Ah! My friend! Big brother! Hello, sir! Big brother. Kumusta yung mga cancel? Ako nga pala si Paulul at nandito na naman tayo para manood ng mga pinakamamahal yung sukot na videos. Akala mo ha? Akala mo. Oh shit. Kailangan kita. So ngayon manonood tayo ng You Sumukot, You Lose. Kung di nyo pa alam ibig sabihin ng sumukot, ang ibig sabihin nito ay cringe. Diba yan yung mga nanonood sa pagkatao mo at luluwa sa'yo parang food poisoning. Dito ako lagi natatalo. I mean, kung hirap na ako sa tumawa ka, talo ka, dito talaga ako nahihirapan kasi madali mag-react yung katawan ko sa katarantaduan. Unang video. Hi sa nanonood. Hello. Tara! Shabu! Shabu ay kay! Dito kasi. Ay, share ko lang. Ay, hindi pala share ko lang kasi sa akin ka lang. Baka tawa mo mamaya. Kasi adik ako sa'yo. Ikaw na ba si Be? Hindi. Yung bebehag ng puso. Betlog! Hindi. Ako yung betlog. Ako lang yung betlog. Ha? Hotdog? Ay, hindi pala. Ha? Habang buhay kitang mamahalin. Okay. Late na bagay, di ba? Kakaka tayo mga cancer dito. Sanay na tayo sa cancer. Sunod! Puta. Ah! Gusto mo mag-exchange gift tayo? Sa'yo ako, tapos sa akin ka? Natawa ako dun sa Neo na music video, puta. Nice. Ano to? Ano ba to? 2000s ba to ginawa? Ah! Throwback! Dahil malapit na yung November 1, pumunta muna tayo luma na sa pala to. cemeteryo. Dalawin natin yung puso ko patay nung patay sa'yo. Ba't mo tinatakpan yung bibig mo? May tumutulo ba yung laway mo dyan? Pero syempre, joke lang yun. Ikaw ngayon dahilan kung bakit buhay na buhay ako eh. Minsan iniisip ko kung nantotroll lang ba yung mga gumagawa ng video na to. O talagang legit na nag-e-enjoy sila. Mga bata naman, di ba? Hayaan na natin sila, natin sila pagtripan. Baka sabihin, basher na naman tayo, di ba? Si Badang lang ang pwede yung sa mga batang yan. Big brother! Dito ka ba nakatira sa bahay ko? Pinapatira kita. So hayaan na natin sila. Sunod! Tara, shabu. Shabu ka na, shabu! Yes! Maraming salamat. Parang ewan si mama. Ito na. Maraming salamat sa iyo, Nay. Tunay mong mahal yan, yung anak mo. Buti na lang. Para kasali tayo mga pinsan nyo, mga pamangkin nyo nagagaya. Hampasin nyo agad ng punyetang si tsinelas ha, para matauhan sila. Mga pasyabu-syabu nyo pang nalalaman. Ay, salamat. Meron ako onting antidote doon. Kailangan ko makakita ng isang taong masampal sa totoo lang. Hindi ako. Aray, isang palakas ako. From Morty. You lumungkot to, you lose. Sakit diyan, cringe. Medyo cringe lang na ang tanga mo naman para hindi ayusin yan. Yun lang yung medyo sukot doon. Sunod! Friend, ang saya ng araw ko, Mi. Kaya ka sakto sa'yo. Ito yung pag yung tito mo tinatry gumamit ng meme. Lagi nakakatawa pag yung mga malalaking kumpanya tinatry makiya. You know, mga kapamilya, sa nyo naman ko mga tito nyo. Awa pala ang tito nyo na cool kid, you know. Naiintindihan ko yan mga maymays. Nako, alam mo, tawa ka lang tayo mga kids. Tara na mga kabataan, tayo ay mag-memes. Alam nyo naman ng memes, sobrang saya, di ba? Parang feeling ko ina-atake yung pagkatao pag ganyan sila. Kaya pa. Laban lang. Sunod. From Christina Pereña. Tawag na ako. Opo, paano thesis mo?
Usap muna tayong dalawa tawag. Busy ako sa thesis pero di pwedeng mawalan ako ng oras sa'yo. Baby, I don't want you to feel na di ka importante. You know, importante thesis ko. Pero you're, malipas pwede mo, too important compare to this. Kaya nga nagawa nito para sa'yo. Yan, kaya ang daming tanga sa thesis. Sige, kala mo ba yung panlalandi mo sa girlfriend mo, ilalagay mo sa resume mo. Kaya ang daming bumabagsak sa thesis. Kaya ang daming umuulit. Inuuna yung ganitong katangahan. Nakakahiya naman sa mga kagrupo mo na unahin mo yung panlalandi mo kaysa sa thesis, diba? Kasi may importante sa future mo yan. Hindi lang naman yan isang beses sa buhay mo, diba? Ang mga girlfriend at boyfriend, marami yan. Marami magdadaan dyan. Kala mo yan na hindi. Dadami pa yan. Marami pa chances of winning. Pag bumagsak ka, ilang beses mo lang pwedeng matry yun, diba? Tsaka sayang sa buhay na ulitin mo pa. Kaya yung mga dalawang babae kanina, yan, yung mga panlalandi nyo, unahin nyo. Sige lang. I just want someone who will never get tired of me. Kahit minsan may attitude ako. Kahit minsan tawa ko ng tawa. Sabi na mawawala sa akin. Kahit ang choose ikaw na. I just want someone who will stay. Hindi magsasawa lang mingin ako sa dumi. Tinutupag ako. To be honest. Napaka-immature ng ganitong klaseng pag-iisip. Hindi ginawa ang shota mo para alagaan ka. Pumunta ka lang sa nursing home o sa ospital kung gusto mo ng gano'n. Kaya ang dami mga mag-shota na hindi lumalaki, hindi nag-grow. Kasi inuuna nila na parang, alagaan mo ko. Ano yung magulang mo? Dapat kung kukuha ka ng mga karelasyon mo, kukuha ka ng jowa mo, siguraduhin mo nandyan siya, hindi para alagaan ka, pero para pagalingin ka sa ginagawa mo sa buhay, para maging independent kayo sa isa't isa, pero in the end, kailangan nyo pa rin ng isa't isa. Diba? Dr. Love, boom! Dapat to puso na to, hindi na to smile. May isa ko sa mga babaeng lagi humihingi na, alagaan mo ako, sige na, kakalabas mo lang ba sa puday ng nanay mo? Hindi ka ba lumaki? Hindi ka ba nagmacho? Nakakailang regla ka na? Pero hindi pa rin lumalaki yung kokote mo? Ano ba yan? Sayang naman yung hormone sa katawan mo. Kaya please, sa mga geto mag-isip, parang awan nyo na, ano na kayo, grow up. Kasi in the end, niloloko mo na yung sarili mo at masasaktan mo pa yung taong kasama mo. Yes, sabihin na natin, sige, 1 to 2 times maggawa niyang magtiis sa katangahan at kabobohan mo. Yung mga pag ganyan patopak-topak mo. At hindi ka lang mag-grow as a person or matuto sa mga pagkakamali mo, intindihin ang sarili mo. Yung jowa mo na yan, magtitino yan. Like, mamumulat na lang yan sa katotohanan na, siraulo tong jowa ko And boom! Tapos mag-iiyak ka sa Twitter, mag-iiyak ka, kakakaraoke shit ka, na iniwan ka ng isang manloloko. Ha? Tigil-tigilan mo ako. Ayusin mo muna sarili mo bago ka maghanap ng ayos sa iba. Shit, wait, kailangan ko yung stress ball. Ano na? Sunod. Yan, kaya ayan na magpapasukan na sila Prince Umpad, yung mga lalaking nagpo-post sa Twitter na alagaan may mga babae. Oh yeah. Alam mo naman tayo mga lalaki, mga gentlemen tayo. Lahat na kailangan ng babae, kailangan i-provide natin. Siyempre mga babaeng hindi pa nagmamature, mga lalaki hindi pa nagmamature, na ganito rin. Kung mga pwede mo nang itong baliktarin. Ikaw naman sinasabi sa babae lang. Madali lang naman to Example lang naman, since dito basang-basa yung mga babae sa Twitter, sa Tumblr, sa Facebook, di ba na, alam mo kahit sira ulo yung girlfriend mo, ha bro, kasalanan mo yan kasi hindi mo siya ini-intindi, you know, bilang mga tunay na lalaki, kailangan mo intindihin yung mga katarantsaduhan nila, you know, kasi nag-white knight kayo. Ikaw yung parang kala mo kumikinang-kinang na prinsipe sa kabayo mo na tutulungan mo yan, parang lagi mong kasalanan, parang never ba naging kasalanan nung kabila? Ito yung mga lalaki na masyado nilang pinapabebe, yung mga babae like nagiging parang quote-unquote beacon of hope sila sa mga babaeng hopeless na. E syempre, kating-kating yung mga babae makarinig ng mga ganito, ito yung kailangan ko kasi lagi ako inaaway. Hindi mo ba muna na-determine yung sarili mo na may mali kaya akong ginawa sa relasyon ko? Diba parang masyado natin pinapabebe ang isa't isa. Ito nga, diba kaya ang white knight yan yung parang unrealistic shining armor na kukuha sa'yo galing sa lupa para tulungan ka sa mga kasamaan ng mga ibang lalaki. Pero ako, dahil ako ay isang tunay na lalaki, isa akong prinsipe maghahanap sa'yo. Hindi kita lolokohin kahit kailan. Kaya kung ikaw yung ganong klaseng lalaki na white knight na mga laging tagapagtanggol. Victor, tagapagtanggol. Prinsesa ka para sa akin. Napakadaling manloko ng babae dahil dyan. Kumbaga sinasakyan mo yung illusion nila sa sarili nila. Ano, may sense ba yung sinasabi ko? So naiinis ako sa mga geto. Please, kung may mga babae dyan nanonood at mga lalaki dyan, sabihin sa mga delusional nyo mga girl,
space friends, hindi girlfriend, girl space friends, na maging realistic naman kayo sa totoong buhay. Grow up with the rest. Like, hindi lang pwede lahat mag-a-adjust sa'yo. Tandaan nyo, this goes both ways, hindi lang sa babae. Ba't nagiging parang Dr. Love session to? Wag na nga Dr. Love, Dr. Lul na lang. Diba? Yan. All women are queens. Thoughts? Ay, kung Prince Umpad, kung ito ay makita mo, okay lang yan. Naiintindihan ko na ba't kailangan mo. Siguro na may mga babaeng kailangan talaga ng iyong words of wisdom. Pero maraming dyan mga babaeng thought na kala nila ay para sa kanila to. Na hindi sila nagkamali kahit kailan sa buhay nila. Sunod! Yan, kailangan, yan yung mga tunay na babae, di kailangan si Prince Umpad. Sa mga ibang dyan, mga Kimpoy Feliciano. Kiyomi! Parang feeling ko yung dugo ko puti na parang nawala na lahat ng kulay sa mundo. Sunod! Kaya nyo pa? Woo! Ano to? Listen to my heart beat, beat, beat. Saying do you love me, me, me. But I'm gonna leave you, so I'm not too ready. Maybe that's my heart. Kiyomi. Inner peace, mga Cancer. Tiwala lang sa sarili. Tandaan nyo, kailangan nyo lang ng Prince Paulul! Ako na lang ang Prince Paulo lang buhay nyo, diba? Sasabihin ko lahat ng gusto nyo marinig, kahit kasinungalingan, para lang makatulog ka sa gabi na hindi umiiyak. Para lang yung mga delusion mo ay magpatuloy hanggang ikaw yung mamatay, hanggang ikaw yung maging matanda. Diba? Hindi mo na kailangan malaman totoong buhay. Sunod! Buhay ka sa mamahawakan namin, ha? Huwag kang magmayabang sa internet. Meron akong mga kasama, mga hacker. Kami, nahack na namin yung gobyerno, pati marunong kami ng crossfire wall hack 2.0. Huwag mo kami ginagago, ha? Hindi mo alam kung sino katapat mo. We are Legion. We are forget. We are anonymous. Yan ang tunay na hacker pag nakakalimutan mo na isa kang hacker, diba? We are forget. We are anonymous. Signing out. May napa-English pa sa dulo. Saan pa kayo? Hacker man! Kailangan nyo ng grammar man! So, ako na lait ito mga bata to. Siguro naman face lang sa buhay nila. Tatanda rin yan, di ba? Makakahanap din yan ng mga Prince Umpad ng buhay nila. Gusto ko yung may maskara sila pero nasa shirt. Like, wala doon sa mukha nila. Parang tanga. Hindi ka anonymous. So, di nakita ka. Alam mo, itong stress ball to, mas stress na to sa akin. Sobrang gamit na gamit to sa mga videos ko. Sunod! Ang mga gamers ay hindi bobo! Ay, nako. Si Gadon, alam mo, so mabilib ako kay Gadon. Kasi nasakyan niya yung meme to the point na kahit sino mapapaniwala na niya. Basta masakyan lang niya yung hindi niya bobo. Mananalo yung Senado, imposible hindi. Alam mo naman sa Pilipinas, sobrang gullible. Kung ikaw isa kang tao, saghahanap ka ng validation ng katalinuhan. Kailangan mo pa bang mag-antay na makibobo dun sa isang taong tulad niya? Like, I mean, di ba? Kung inaano si Gadon as a person, ano kaya yung mga taong sumusuporta sa kanya? Like, ganun ba sila mag-isip? Just because sinusuporta nila isang taong anti-bobo, na sobrang, general nga eh. Like, bobo for him. Hindi siya bobo for lahat eh. Meron siyang, di ba, lalo niya sa Muslim, yung sinabi niya sa mga Muslim. Lulusubin ko sila ron, dadalhin ko ang buong pwersa ng sandatahang Pilipinas at papatayin ko sila lahat. Susunugin ko yung mga bahay nila. Papatayin ko pati mga ipis at dagat. Sobrang sinasakyan lang talaga yung meme. Kumbaga, kung meron mga isang meme politician, siya ang pinakauna. Kasi talagang nasakyan niya to the point na mananalo siya talaga. Si Prince Gadon na lang kailangan natin. Hoy! Mga lobo! Tangin ang buhay to! Tao na buhay sa mundo to! Wala lang ako masabi, sa totoo lang. Mga bobo! Mga bobo!
Mga pala, no, ginagaya din niya yung mga ginawa ni Mar dati. Parang diss track ng kanyang pagiging meme. Basta lalagyan lang niya yung kanyang bobo. Wala na akong enerhiya. Parang na-drain na sa puwet ko lahat ng enerhiya ko para sa video. Kaya ba ba? Woo! Say no? Ang hirap sabihin pero kailangan Kayanin! Naman ang puso kong ito. Ah! Isasayang yung pagkakataon susubukan. Magalingan talaga. Pati ito ginaya. Unang pusong kailangan iba sa buhay ko. Patayin nyo na ako, please. Please, kumuha kayo ng pencil dyan. Tapos isaksak nyo lang sa baga ko. Gusto ko yung LED 2, ha. Gusto ko yung matapad. Prince Umpad Kun, maraming salamat. At pati sa mga pati mga babae sa anime, diba? Yeah. Ni Papa and Kuya. Ang ina niya, mas importante pa yung manok sa anak niya. Yeah. Bakit yung anak mo ba? Mapapanalo ako ng ilang daan? Hindi, yung manok ko lang. Itong manok, pag natalo, pwede pa siya maging tinola. Ikaw, pag ikaw bumagsak ka sa exam mo, hindi naman kita pwede lutuin. Like, malalaman ko lang na hindi ka nag-aral, na tanga ka. At ito manok ko, may silbi. Alam ko sa iba dyan, masyado tong personal sa inyo. Kaya mag-alala, mahal kita, pati mga kapwa mo cancer dito, mahal ka namin. Dito tayo, ito ating komunidad ng mga hindi mahal na magulang nila. Lalo na lang tatay, sunod. Puri. Hops, close enough, diba? Copyright infringement, ganyan din ako eh. Basta tamang iwas sa copyright, iwas agad tayo dyan. Hindi naman maintindihan yung mga bumibili. Prince Hype Beast! Ito! Cursing now banned in Baguio City. Cursing refrain lang are now banned in Baguio City. Walang sense! Free speech yun eh. Tsaka, form of expression. Paano kayo mismo nagsulat ito, bigla mong paluin ng martilyo sa kamay? Hindi yan magmumura? So, ibig sabihin, bali na nga yung kamay mo, nakulong ka pa. Napakatanga nitong lola. Wala na ba tayong maisip na pwedeng batas? Ganito mga kawalang kwentang bagay. Napakadaming loopholes ito eh. Hindi to pinag-isipan. Ito yung pagdilat mo lang. Prince Umpad, anong gagawin ko ngayong araw? Tapos boom, andito na yung... Tsaka paano ko nasa bingit ako ng Baguio? Doon sa pinaka-huling lupain ng Baguio. Tapos sumigaw ako, nagmura ako ng punyemas, ganyan. Kasama ba ako sa batas na yun? Naririnig ng mga tao sa loob. So kumbaga, doesn't that defeat the purpose? So dapat ba lumagpas ako doon? Tsaka paano ko nagmura ako na hindi Tagalog? Paano ko nagmura ako ng Italiano? Nagmura ako ng Hapon? You know, shibay, shine, sikabili at suka, bla bla bla. Chingchong pengleng, di ba? Paano yun? Hindi naman na-gets nung minura ko eh. Kung ano namura yun, baka isipin niya I love you yun or maraming salamat, di ba? Paano yun? Ang dami loophole. Patay ganito. Sasayang tayo ng oras. Kasi magmahalan na lang tayo, sabi nga ni Prince Umpad. Sunod. Alam ko may isang author ng Wattpad na nagpaalam para gamitin name ko. Kung gagamitin ulit name ko, magpaalam. I'm not bad no matter what about dun sa maybe na may kapayas meron na ba't nagpaalam din sila. Oh my God. No. Pinaghirapan ng mama ko yun, wag ako. Pero ang daming saksa. Baka malay mo yung isa lang ang kanilang nanay, ha? Malay mo isa silang pamilya. Masyado kayo mapaghusga. Kala nyo dapat mga cancer tayo, dapat iniintindi natin sila, okay? O, sige, yung Paulo trademark na lahat ng Paulo sa mundo. Trademark na hindi nyo na pwede gamitin sa kahit ano. Kasi pinaghirapan yung Paulo. So, hindi common name yun eh. Kaya pinaghirapan ng nanay at tatay ko yun. Hindi niya ako pinangalanan na pangsabong. Buti pa yung pangsabong niya. May pangalan na unique. Chikinini. Ayun, lumabas na yung sama ng loob ko. Wow. Ay, ako sucks na. Oh, Eric, sorry na siya. Pero meron na ba siya tamang sinabi? Pero ang mali lang dito, like, parang sobrang pretentious mo na kailangan ko pa magpaalam sa'yo. Ang dami-dami pa nga sucks na eh. Nakita mo na pa nag-search ka eh, diba? Sorry na siya. Ayoko na itong palakihin. Ano lang ako eh. Nag-cringe na onting kaluluwa ko and maraming salamat. So, doon nagtatapos sa ating Yusumokot Yulos para maging healthy ang inyong love life. Sabi nga ni Prince Umpad, i-like nyo na yung video na to. Siyempre, huwag nyo kalimutan i-share sa mga marurupok nyong babaeng friends, sa mga malalandi nyong lalaking friends na ayaw mag-aral ng thesis sa sisisiin ng kanyang sili. Bakit lang ako nun? Pagkagat dito na naabot yung buhay ko. Ayan, ngayon alam mo na. Prince Paulul. Ouch.